say I Ay, kahawa ka na. Ano na ako? Video ko kayo. Paano dadaanan? Ha? Mamaya, tayong dalawa. Mabili tayo natin paahon. Paahon. Ito lang. Nireglo eh. Retnik Beats.
picture, parang dikitin bahay. Ikaw muna, Cyrus. Ang ganda mo lang dito. Buti na lang, Cyrus. Napakagalak mo. Shoutout pala. Taga-Cubao man. Saba pre. Shoutout kay Aubrey. Man, kung ano lang kulang. Shoutout. Shoutout sa asawa ni Cyrus. 6 years na sila. Shoutout sa baby ko. Shoutout din sa tatlo kong chicks. Diretso man. Anis. Beginner. Yan. Ako naman pre, tatalon ako. Akala makaliwa ka? Oo nga. Paalan yan eh. Gago! Ikaw! Tumulaging kadena mo, kakagot ina mo. Hindi, nagduro. Magyara. Baba. Taka ng dumi ng mic natin. Dito pala galing. Doon sa ilalim. Uy, ito nang taas dun oh. Dun oh, dun oh. Yung mataas. Tara, tara. Oo, siyempre ako ulit. Ako next. Uy, tumabit ako. Ayun o. Mukhang pang-trail yung no? Shock na lang ko lang sa gitna. Dun tayo eh. Pang trail yan, XC yan eh. Sobrang Sorry, kulangot ako pre. Sinabiyay dyan ha. Ano yan? Buti di kayo nakakabahan mo, hindi na hulog yan. Sili ko naman yan dito eh. Nakakapit. Kinakabahan ako eh, baka mahulog sa akin. Ito? Ano ka raw, natapon mo yung ano. Nabahan ako sa'yo.
Kaya nga, hirap-hirap dumaan dyan. Talaga sa akin, Walter. Oo, tumama. Buti hindi nakita nung nagtitinda. Uli! Kala makaliwa ka? Oo nga. Kanan yan eh. Gago! Ikaw!